4.7 IFM. Report! Tuloy na pinapataas ang bilang ng mga DOT-accredited tour guides sa Ilocos Region upang makasabay sa tumataas na bilang ng mga dumadayong turista sa rehiyon. Sa ginanap na kapihan sa Ilocos ng PIA, inilahad ni DOT Region 1 Regional Director Evangeline Dadat na nasa 203 na tourism industry training ang target na maisagawa ngayong 2025 mula sa 151 na trainings noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan, nasa 33 na regional tour guides ang accredited ng tanggapan habang 158 naman ang community guides na may specialization sa iba't ibang aktibidad tulad ng birdwatching, diving at surfing. Nanindigan ng tanggapan na patuloy na tutugunan ang mga pangangailangan sa yumayabong na turismo ng rehiyon bilang isa sa pangunahing nagbibigay ng trabaho sa ilang residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.